Tingnan mo yung setup mga idol, naka Halotech na ano, na crank. Ano ya? Wala, kinuha mo na? Atat ka. Sige, dyan na sa'yo. Yes. Ay, gusto mo? Ito, bike. Yan ba yung gusto mo? Saan gusto mo dyan ate? Yung ba? Yung violet? Yan. Videoan ko lang to. Angas ng BMX niya. Yung mga idol, meron tayong na ano dito na ispatan na BMX. Ayan. Ayan, naka size 20 lang na gulong yan. Pero may speed siya. Ayan, naka rim brake. Tingnan mo yung setup mga idol, naka Halotech na ano, na crank. May naka drop bar. Tingnan mo ito ano. Ayan, quick release na rin yung hub nya. Ayan, naka ano, 20 by 1.35 yung size nung ano nga, manipis lang. Yun din yung ano, may ano rin siya, oh. May adapter din sa rim brake. Ayan, may ganyan din tayo. So, tingnan nyo ito mga idol, naka ano to, naka cleats pedal, pang road bike. Naman, angas ang forma, oh. Angas, oh. Tukay may speed. Naka Halotech. Idol, oh, naka Halotech, oh. Eh, yung ano niya, Halotech Light Pro. Ang angas. Ang angas ng ano niya. Paano niya ginawa ito? Winelding. May ganito pala kaliit na ito? Oo, nipis nga eh. Ganda nga eh. Yung mga idol, oh. Ito sana yung bili natin sa ano mo. Yung gano'n kay Jojo. Ang angas mga idol, oh. Baka ng flat. BMX lang. Ay hindi, no, spotted, oh. Angelo Biker Dude. Yan si idol, oh. May speaker siya ni Angelo. Saan niya nakuha yun? Angas, oh. Ganyan yung ano, gusto ko setup dati eh. Ganyan mga setup namin. BMX lang pero ay nakakromoli yung fork nya. Katay na yata. Ayun, katay na. Kinatay lang mga idol. Ayan, gumamit din siya ng ano. May adapter lang din sa ano, sa stem nya. Ayan, napakaangas mga idol, oh. Quick release na yan. Ilang speed ba to? 8 speed yata to, ah. 8 speed siya, 8 speed. So yung mga idol, napadala tayo dito, bigla ang vlog lang to. Yun, hanggang sa muli. Ayan, dito natin tatapusin itong video na to. Signing off na tayo, ride safe sa inyong lahat.